ang kwento ni Tombi. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang Agustin. Taong 1990. Probinsya ng Samar. Panganay sa tatlong magkakapatid si Agustin. Agustin. Nasa kolehiyo na ang binata at kahit na abala sa pag-aaral. Naging responsable bilang panganay ang binata. Sa tuwing hindi abala sa eskwela at walang pasok. Sumasama ito sa mga kaibigan sa kabilang baryo upang manghuli ng isda at manguha ng mga lamang dagat. Pare, sasama ka ba sa amin mamaya? Wala naman tayong takdang aralin eh. Tsaka sabado naman bukas. Tanong ng kaibigang si Omar. Abao naman. Kailangan kong sumama. Ang laki kaya nung ambaga natin sa proyekto. Ayoko namang iasa kina nanay. Lalo na't hindi naman kalakihan ng sahod ni tatay sa pagiging kargador sa palengke. Nag-aaral pa ang mga kapatid ko tapos hindi naman lahat ng kailangan sa eskwelahan. Sakop ng scholarship. Tugon ni Agustin. Matapos magsalita ng binata ay nagtawanan si Omar at Ernesto. Pere, tinanong lang kung sasama ka. Nakwento mo na ang talang buhay mo eh. Buti natapos mo pa. Wika ni Ernesto. Natahimik naman ang binata sa sinabi ng kaibigan. Nagpapaliwanag lang ako. Masama ba yun? Kayo talaga. Doon na nga lang tayo magkita sa bahay ni Tandang Alon. Tutal, malapit lang naman yun sa dagat. Wika ni Agustin. Eh bakit? Hindi ka ba sasabay sa amin pagpunta doon? May gagawin ka ba pag uwi mo? Tanong ni Omar. Uy, kailangan ko pang diligan yung mga tanim ni nanay. Tapos magsasaing pa ako. Alam nyo naman na hindi maaasahan sa bahay yung mga kapatid ko. Tsaka si nanay, paniguradong nasa ilog na naman yun at naglalabada. Magagalit si tatay kapag nadat na na walang pagkain sa bahay. Eh. Tugo ni Agustin. Eh bakit naman kasi hindi natuto yung mga kapatid mo? Turuan mo kaya, hindi yung mga kala mo mayaman. Mungkahi ni Omar Eh kung kapatid ko yung mga yan, kukutongan ko pa isa-isa yan eh, hanggang sa matuto. Dagdag ni Ernesto Nagtawanan ang magkakaibigan dahil sa sinabi nito na may kasama pang pag-aksyon Sige na mga pare, mauna na ako sa inyo ha. Ah. Kita-kita na lang tayo sa bahay ni Tandang Alon. Tatapusin ko lang yung mga gawain ko sa bahay. Wika ni Agustin. Nagiwahiwalay na ang magkakaibigan. Pagkarating sa tahanan, Nabuta ng binata ang mga kapatid na nagtutupi ng mga nilabhan ng kanilang ina. Naroon na din ang kanilang nanay na nagsasampay na mga nilabhan itong damit. Anak, nakapagluto na ka. Kumain ka na riyan at tiran mo na lang ng makakain ng tatay mo. Tsaka pakidiligan ng mga tanim pagtapos mo. Wika ni Nanay Maring. Napakunot ang noo ng binata dahil nanibago ito sa mga sinabi ng ina. Teka na eh. Ikaw po ang nagluto. Dapat, hinintay nyo na lang ako eh. Wika ni Agustin Ay nako, alam naman naming pagod ka sa eskwela. Kaya naman nagluto na ako habang ang mga kapatid mo naman nag-aasikaso dito sa bahay. Malalaki na sila. Kailangan na nilang matuto. Eh sige na anak, kumain ka na riyan ng makapagpahinga ka na din tugon ni Nanay Maring. Ganun po ba, Nay? Eh? Ah, pagtapos ko nga po palang magdilig ng mga halaman niyo, pupunta po ako sa kabilang baryo. Kasama ko si Omar tsaka Ernesto. Manghuli po kami ng mga isda pang benta sa merkado bukas. Wika ni Agustin Napakunot ang noo ng ina sa kanyang sinabi. Eh bakit naman? May kailangan ka ba sa eskwelahan kaya ka naghahanap ng pagkakakitaan? Kilala kita Agustin. Sumasama ka lang dyan sa mga kaibigan mo kapag kailangan mo ng pera. Tanong ni Nanay Maring. Napakamot na lamang sa ulo ang pinata. Eh bakit parang hindi ka pa din sa nainay? Sinabi ko naman po sa inyo ni tatay na hanggat kaya ko ako na po muna. Tugo ni Agustin. Natahimik naman ang ina sa sinabi ng anak. Maraming salamat anak ka. Hindi mo kami pinapahirapan ng tatay mo. Pero kapag walang wala ka na, pagsabi ka sa amin. Huwag mong sarilinin. Wika ni nanay Maring. rin. na namang ang binata. Matapos kausapin ang ina ay nagbihis na ito at kumain. Nang matapos, kagad nang diniligan ito ang mga tanim. Matapos ang mga gawain, nagmamadaling umalis si Agustin upang hindi sila gabihin sa panguhuli ng isda at iba pang lamang dagat. Hindi na hinintay pa ni Agustin ang pagdating ng ama. Habang naglalakad, Sakto namang nakasalubong ni Agustin ang ama ni Omar. Sinasabay siya nito papunta sa kabilang baryo. Nang makarating sa lugar, nakita ng binata ang dalawang kaibigan sa kubo ni Tandang Alon na naghihintay sa kanyang pagdating. Aba Himala, ang aga mo ata ngayon. Ang bilis mo namang magluto at magdilig ng halaman. Uwi ka ni Omar. Nakaluto na pala si nanay pag uwi ko eh. Tsaka naglinis na din yung mga kapatid ko. Kaya naman pagdidilig na lang yung ginawa ko. At isa pa. Nakasabay ako sa tatay mo kaya napabilis ako eh. Tugo ni Agustin. Nagkatinginan ang dalawa sa sinabi ng kaibigan. Nakapaglinis? Mukhang may mga sakit ang mga kapatid mo ah. Himala kumilo sila sa bahay nyo. May kusa naman pala yung mga yun eh. Wika ni Ernesto. Napapailing pa ito habang sinasabi ang mga katagang yon. Baka narinig yung mga sinabi nating kahapon. Pero maganda kung ganun oh. No? Natuto na din sila nang hindi nahihirapan itong si Agustin. Akala mo, pasan yung mundo eh. Tugo ni Omar. Grabe naman kayo mga pare. Tara na nga, nang hindi na tayo gabihin. Pag-aaya ni Agustin. Naghanda na ang magkakaibigan. Bago makalayo ang mga ito sa kubo ng matanda, nagsalita si Tandang Alon. Mag-iingat kayo. Medyo malakas ang hampas ng dagat ngayong araw. Tatanawin ko lamang kayo dito sa kubo nang masigurado ko na hindi kayo mapapahamak. Wika ni Tandang Alon. Salamat ulo. Hayaan mo bibigyan ka po namin ng mahuhuli namin. Wika ni Ernesto. Napatangon na lamang ang matanda. Umupo ito sa pintuan ng kubo at tinanaw ang magkakaibigan. Habang hawak ang isang tasa na may lamang kape. Si Tandang Alon ay meron ng katandaan. Ngunit malakas pa rin ang pangangatawan lalo na ang pandinig at paningin. Habang nanguhuli ang magkakaibigan, nagkanya-kanya ang mga ito sa panglalambat ng mga isda. Ilang sandali pa ang lumipas. Natapos din ang mga ito at bumalik na sa kubo ni Tandang Alon. Napakarami kong nahuling tamban sa kapusita. Masarap tong ihawin. Sa inyo, ano bang mga nakuha nyo? Wika ni Agustin Nako, mabuti ka pa at napakarami mong huli. Samantalang kami, Eto iilan pa lang oh. Namulot na lang kami ng mga kabibi pang ulam din. Tugo ni Ernesto. Ako naman. Puro maliliit na isda ang nakuha ko. Pero pwede na to. Pangkilaw tsaka mabibenta din. Hati-hati na lang tayo para walang lugi. Dagdag ni Omar. O sige, Lo, nasa na po ba yung planggana mo? Para mabigay na namin yung para sa'yo. Uwi ka ni Agustin. Nako, wag na. Hindi na kailangan. Sa inyo na yan ang malaki ang mapagbentahan niyo. Nandito lang naman ako at anumang oras si eh pwede ako mangisda yan. Tugon ni Tandang Alon. Sigurado ba kayo? Eh kung ganun, maraming salamat po ah. Mauna na po kami at gabi na. Maglalakad lang po kami pa uwi. Wika ni Ernesto. O sige, mag-iingat kayo. Delikado sa daan. Lalo na't na kawayanan pa ang dadaanan nyo papunta sa kabilang baryo. Tugon ni Tandang Alon. Napatango na lamang ang magkakaibigan. Naglakad na ang mga ito palayo sa kubo ng matanda. Ilang sandali ang lumipas ay napansin ni Agustina para bang may sumusunod sa kanila. Kaya naman napatingin ito sa paligid. Ilang sandali pa. Nakarinig ang magkakaibigan ng kakaibang tunog mula sa makapal na kawayanan. Teka, narinig niyo ba yun? Mukhang... May iba pa tayong kasama dito ah. Wika ni Omar. Nilapag na mga ito ang timbang dala. Pinakiramdaman ang paligid at ilang sandali. Nakita ni Agustin ang isang malaking aso. Pakay ang aura? Namumula ang mga mata at nakahandang sunggaban silang magkakibigan. Takbo! Hindi normal na aso ang isang yan. Panigurado lalapain tayo niyan. Sigaw ni Agustin. Kanya-kanyang takbo ang mga ito ngunit si Ernesto. Natood siya sa kinatatayuan at hindi nakagalaw. Ernesto, anong balak mo? Tititigan mo lang ba yan? Halika na dito! Sigaw ni Omar. Ngunit tila hindi nadinig ng binata ang sinabi nito. Kagad namang kumilos si Agustin. Kinuha nito ang malaking sangang kahoy at tinampas yon sa likuran ng nilalang. Napadaing ito sa lakas ng paghataw ni Agustin. Kagad na hinila ng binata ang kaibigan. Nadapa papa ang mga ito ngunit mabilis na tumayo lakad takbo ang ginawa ng magkakaibigan ngunit sa huli. Naabutan pa rin sila ng nilalang. Diyos ko, ito na po ba yung katapusan namin? Hindi ko pa po natutupad yung pangarap ko. Wika ni Omar. Nanginginig pa ito at hindi na mapigilan pa ang luha na rumaragasa sa mga mata. Mga pare, mukhang gagawin tayong hapunan ng asong niya na… Wika ni Ernesto. At mangsusugod na sana ang nilalang sa magkakaibigan. Bigla itong napadaing sa sakit at naglulumpasay sa lupa. Bagabata, bata, tubakbo kayo. Susunod ako sa inyo. Sige na, ako na ang bahala dito. Uto sa si Tandang Alon. Agad namang kumilos ang magkakaibigan. Bitbit bit ang mga nahuli nagmamadali na umalis ang mga ito. Habang palayo sa kawayanan, natanaw nila kung paano sinaksak na matanda ang nilalang gamit ang napakahabang espada. Nang makalayo, huminto ang mga ito at inihingal sila hindi makapaniwala sa mga nangyari. Nakita niyo ba yung ginawa ni Tandang Alun? Grabe na, pakabangis niya. Kakaiba yung itsura niya rin ah. Wika ni Omar. Mabuti na lang at sinundan ko kayo. Kundi napahamak na kayong magkakaibigan. Wika ni Tandang Alun. Nagulat pa ang mga ito sa bigla ang pagsulpot ng matanda. Teka, paano nangyari yon? Ang bilis mo naman ho. Naroon ka pa kanina at nakarating ka kaga ka dito? Tanong ni Ernesto. Hindi ito makapaniwala sa nasaksihan. Huwag nyo nang isipin ang bagay na yon. Wala naman bang nasaktan sa inyo? Tugon ni Tandang Alon. Wala naman po. Ano po ba yung nila lang na yun? Halata naman na hindi siya normal na aso lang eh. Kakaiba po yung laki at wangis niya. Tanong ni Agustin. Natahimik ang magkakaibigan. Nakatitig lamang ang mga ito kay Tandang Alon at naghihintay ng sagot. Aswang ang nilalang na sumalakay sa inyo. Wala nang masyadong tanong. Ihahatid e ko kayo hanggang sa kabahayan ng masigurado ko na ligtas kayong nakauwi. Tugo ni Tandang Alon. Aswang? Ibig sabihin muntik na kaming lapay ng isang aswang? Grabe no? Totoo pala talaga yung mga nilalang na yun no? Wika ni Ernesto Bata, totoo ang mga aswang. Hindi lang sila basta katang isip o gawa-gawang kwento. Tara na at na makauwi na kayo. Tugon ni Tandang Alon Hinatid na matanda ang magkakaibigan hanggang sa kabahayan. Nakauwi naman ng ligtas ang magkakaibigan at napag-usapan ng mga ito na wag na lamang sabihin. Kahit na kanino ang mga nangyari. Talagang wag niyong ikukwento. Pagtatawanan lang tayo eh. Sasabihin pang duwag at gawa-gawa kwento. Alam niyo naman yung mga utak ng mga tao dito sa baryo natin, di ba? Wika ni Omar. Eh bakit? Sino bang nagsabing ikukwento namin yung nangyari? Ayaw ko lang ang maalala eh. Tsaka na tayo doon. Ang hirap talaga kapag wala tayong dalang pangproteksyon sa sarili. Tugon ni Agustin. E eh, buti nga hindi ako naihi sa salawal ko dahil sa takot. Hindi ako makapaniwala na makakakita tayo ng ganong klasing nilalang. Pero aminin nyo ah, ang lupit ni Tandang Alon no. Parang hindi matanda nung nakikipaglaban sa nila lang na yun. Dagdag ni Ernesto. Nagkwentuhan pa ang mga ito habang pauwi sa kanilang tahanan. Tama na nga Huwag na kayo maingay baka may makarinig pa. Sige na, dito na pala ako. Hinihintay na ako nila nanay. Wika ni Oscar. Matapos ang pag-uusap ng mga ito, kanya-kanya nang uwi sa kanila ang magkakaibigan. Tagad namang nagmano si Agustin sa ama nang salubungin siya nito sa pinto. Eh bakit ngayong ka lang? Tsaka mukhang madami ang nahuli mo ah. Sasusunod huwag kang papaabot ng ganitong oras sa daan. Dalikado. Balibalita sa kabilang baryo na may mga nilalang na nag-aabang sa dilim para mambiktima. Wika ni Tatay Tomas. Namutla ang binata. Hindi nito masabi sa ama ang nangyari sa takot na hindi na siya payagan pa. O di kaya naman pagtawanan. Ah sige po tay. Nga pala, usit at tamban po ang mga nahuli namin. Pinagatihatian namin yung mga nahuli kaya naman Iba-iba yung laman ng timba ko ah. Tugo ni Agustin. Sakto at may ulam na tayo bukas. Tsaka pwede ko din yan benta sa bayan para may pandagdag ka. Tugo ni Nanay Maring. Napangiti ang binata sa sinabi ng ina. Itinago ni Agustin ang kaba at takot at pilit nitong winawaglit sa isipan ang mga nangyari. Ah, uh, sige po nay. Eh. Kayo na po ang bahala dyan ha. Magpapahinga na po ako. Naglakad lang po kasi kami pa uwi kaya medyo napagod po ako. Uwi ka ni Agustin. Napatangu naman ang mga magulang ng binata. Nagpahinga na sa silid niya si Agustin. Sinikap ng binata na ito o pansin sa ibang bagay ngunit hindi talaga mawala sa isipan ang mga naganap. Lalo na ang pagpatay ni Tandang Alon sa aswang. Kinabukasan Maagang umalis ang binata at nagpunta sa tahanan ni Tandang Alon. O oh, Agustin, napadalaw ka yata. Eh kakagaling mo lang dito kagabi ah. Pagigisda ka ba ulit? Tanong ni Tandang Alon. Hindi ulo. May itatanong lang po sana ako sa iyo eh. Hindi po kasi mawala sa isipan ko. Tugon ni Agustin. Tungkol ba ito sa nangyari kahapon? Sa inyong magkakaibigan, ikaw lang ang nagpunta dito para magtanong. Kaya ramdam ko na may nais kang malaman. Muling tanong na matanda. Gusto ko sanang alamin kung paano niyo po napatay yung aswang kagabi. Tsaka hindi po pangkaraniwan yung kilos mo kumpara sa edad mo eh. Kaya alam ko po na may tinatago ka sa amin. Tugo ng binata. Napangiti naman ang matanda sa sinabi nito. Matalino ka, Agustin. Mapagmasid ka sa paligid at hayaan mong ituturo ko sa iyo ang lahat ng kaalaman na meron ako. Ramdam ko din kasi na hindi na ako magtatagal pa. At kailangan may pumalit sa akin upang hindi mabalot ng takot ang lugar na ito. Wika ni Tandang Alon Nagsimula ang matanda na ilahad ang lahat kay Agustin. Hindi naman makapaniwala ang binata sa lahat ng narinig. Napakadami po palang dapat aralin pero hindi ko alam kung bakit interesado ako. Si Omar at Ernesto naman, wala pong pakialam patungkol dyan eh. Pero ako, gusto ko talagang aralin at subukan eh. Wika ni Agustin hindi naman kasi lahat pare-pareho ng nae sa Agustin. Magkakaiba ang lahat ng tao. Tugo ni Tandang Alon Kaya buhat ng araw na yon, palagi nang pumupunta ang binata sa tahanan ni Tandang Alon. Nagsasanay ang binata at sa tulong na matanda. Natutunan ni Agustin ang lihim na karunungan. Lumipas ang panahon, nakapagtapos na sa pag-aaral sa kolehiyo si Agustin. Ngunit sa halip na magpunta sa Maynila upang mamasukan sa mga kumpanya, nanatili ang binata sa kanilang baryo at pinagpatuloy ang pag-aaral ng lihim na karunungan, na siyang kinagalit ng ama ng binata. Ano bang napapala mo sa kakapunta mo sa bahay ni Tandang Alot? nasasayang ang oras sa gustin. Nakapagtapos ka nga sa pag-aaral pero hindi mo namang ginagamit. Uwi ka ni Tatay Tomas. Ayoko nga pong pumunta sa Maynila, Tay. Hindi ko kayang lumayo dito sa baryo natin. Pero wag po kayong mag-alala. Dahil hindi ko naman tatalikuran ang obligasyon ko sa inyo. Tugon ni Agustin. Ano mo na si Agustin sa plano niya. Matanda na siya at hindi natin kailangan diktahan yan. Basta anak, palagi mong tatandaan. Nakasuporta ang mama at sana tama ang daan na yung tinatahak. Dagdag ni Nanay Maring. Naluha ang binata. Dahil mula noon ay hindi nawala ang tiwala ng ina sa kanya. Napailing na lamang si tatay tumas sa sinabi ng asawa. Bahala kayo dyan. May magagawa pa ba ako? Desisyon mo yan, Agustin. Huwag ka lang sanang magkakamali dahil alam mo ang kalalagyan mo. Banta ni Tatay Tomas. Napatango na lamang ang binata Matapos ang pag-uusap ng pamilya ay tinawag ng mga kaibigan si Agustin. Agustin, punta tayo kay Tandang Alon. Mangisda tayo at sakto. Nararamdaman kong marami tayong mahuhuli. Mungkahi ni Omar. Dali-dali namang sumama ang binata. Nagkikwentuhan pa ang mga ito habang naglalakad. Ilang oras ang nakalipas nakarating na ang mga ito sa kubo ni Tandang Alon. Ngunit nagimbal ang magkakaibigan ng makita ang kalagayan ng matanda. Walang iya. Anong nangyari sa'yo tatang? Teka, asikasuhin niyo siya. Hihingi lang ako ng tulong. Wika ni Ernesto. Hindi na naghintay pa ng sagot ng kasama ang binata. Tumakbo na ito. Samantalang si Agustin naman ay nilapitan si Tandang Alo na naliligo sa sariling dugo. Tang! Tang! Ano pong nangyari sa'yo? Sino ang may gawa nito sa'yo? Tanong ni Agustin. Si... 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 si Comrade. Siya ang dito. Alam kong hindi na ako magtatagal. Kaya naman binibigay ko sa iyo ang lahat ng meron ako. I Ipagpatuloy mo ang aking nasimulan. Tugon ni Tandang Alon. Nagihingalo na ito at hindi na maimulat ng maayos ang mga mata. Ilang sandali ang lumipas ay bumalik na si Ernesto. Kasama ang ilan sa mga taong nahingian ng tulong. Bunit wala ng buhay ang matanda. Natahimik ang magkakaibigan. Nabalot ng paghikbi ang paligid. Kagad na kumalat sa buong baryo ang nangyari sa matanda. At dahil napalapit na si Agustin maging ang dalawang kaibigan sa kanya. Sila na ang nag-asikaso sa burol at libing ni Tandang Alon. Lahat ng pag-aari ni Tandang Alon ay napunta lahat kay Agustin. Hindi makapaniwala ang magulang ng binata. Dahil bukod sa maliit na kubo, maraming lupang pagmamayari si Tandang Alon at lahat ng iyon. Ipinangalan niya kay Agustin bago mamatay. Hindi pa rin ako makapaniwala na lahat ng pag-aari na matandang na mayapa. Ipinamana sa iyo, anak. Siguro malapit ka sa puso niya kaya naman sa iyo pinangalan lahat. Sa bagay, wala din naman siyang kamag-anak dito sa baryong ito. Ni minsan hindi naman siya dinalaw ng mga kadugo niya. Kaya siguro sa iyo pinamana lahat. Wika ni Nanay Maring hindi na lamang nagsalita pa ang binata. Nagluluksa pa rin ito sa pagkamatay ng kaibigan. Nang sumapit ang ikaapat na pong araw ng pagkamatay ni Tandang Alon, ipinangako ni Agustin sa puntod na matanda na ipaghihiganti niya ang pagkamatay nito. Buhat ng araw na yon, tumira na si Agustin sa kubo ni Tandang Alon. Sa tuwing umaga ay naghahanap buhay ito bilang manging isda. Binibigay na lamang ang mga huli sa mga magulang. Ngunit pagsapit ng dilim, nagbabantay sa tabi-tabi si Agustin. Kagaya ng pinangako sa namayapang kaibigan, naging manunugis ng aswang si Agustin gamit ang pamanang espada ni Tandang Alon. Hindi huminto ang binata upang mahanap lamang ang pumatay sa kaibigan. Sa paglipas ng mga araw, nasanay na sa pamumuhay sa kubo si Agustin at madalas naman itong dalawi ng mga magulang, pati na mga kaibigan kaya naman hindi nalungkot ang binata. Sa pagdaan pa ng mga araw, walang nakakaalam sa ginagawa ng binata. Lingid sa kaalaman ng mga magulang at kaibigan, merong misyon sa buhay ang binata. Hanggang sa isang araw habang naglalakad sa malawak na kawayanan, nakarinig ng malakas na sigaw si Agustin mula sa isang taong tila nasasaktan. Mabilis na kumilos ang binata. Hinanap nito ang na ng sigaw. Gunit nalibot na ng binata ang buong kawayanan. Hindi pa rin ito ang pinanggagalingan ng ingay. Nag-usal ng orasyon ang binata upang humingi ng tulong sa kalikasan. Ilang sandali pa, nakita ni Agustin ang isang malaking puno malapit sa isang kweba. Pumasok doon ang binata. Dito niya nakita ang isang nilalang na kinakain ang lamang loob ng isang tao. Sanay na si Agustin sa ganong pangyayari. Kaya naman hindi na bago sa kanya ang nakita. Lapastangan. Sino ka para pumasok dito sa aking kuweba? Hindi mo ba alam kung ano ang pinapasok mo at paano mo ito natunton? Huwag mong sabihin na may kalaman ka sa lihim na karunungan dahil hindi ako nagkakamali. Nalagyan ko ng orasyon upang hindi malaman ng kahit na sino ang aking pinagtataguan. Wika nang nilalang. Gumiti naman ang nakakaloko si Agustin. Matalim itong tumitig sa nila lang na tila ba hinahamon ito sa isang labanan. Igaw dapat ang tanungin ko sa bagay na yan. Sino ko ba talaga at anong ginagawa mo sa lupay na pagmamayari ko? Tugo ni Agustin. Humalakha kang aswang. Iniwan ito ang kinakain at hinarap ang binata. Pinatay ko ang may-ari ng lupaing ito. Kaya naman imposible ang sinasabi mo na ikaw ang nagmamayari. Dahil mula nang mapatay ko si Tandang Alon, akin na ang lupaing ito. Wika ni Comrade Nanlaki ang mga mata ni Agustin nang marinig ang sinasabi ng nilalang. Naginit ang tenga ng binata maging ang katawan. Nang malaman na ang kaharap niya, walang iba kundi ang pumatay sa kaibigan. Ibig sabihin lang, ikaw ang siyang pumatay sa kaibigan ko. Sa wakas, nakaharap din kita. Dahil noon paman tinutugis ko na ang pumatay kay Lolo Alon wika ni Agustin. Humalakhak ang nilalang. Walang pag-aalinlangan sinugod si Agustin. Ngunit mabilis na nakailag ang binata. Matalas ang iyong paningin. Kaya naman mukhang mahihirapan ako sa iyo. Mukhang talaga namang pinaghandaan mo ang ating pagharap. Hindi ko alam na meron palang tinuruan ng matandang yon. Akala ko tapos na ang aking problema nang mapatay ko siya. Pero narito ka ngayon sa harapan ko. Huwag kang mag-alala. Dahil isusunod kagad kita sa kanya. Pagmamayabang ni Conrado. Hindi na nagsalita pa ang binata nanatili itong walang kibo at pinag-aralan ang pagkilos ng aswang. Ilang sandali pa, bigla na lamang inatake ni Comrade si Agustin. Ngunit dahil nakabisado na ng binata ang kilos ng aswang, kagad niya itong nahawakan sa leg. Ang kayabangan, nilalagayan sa lugar at isa pa, ikaw ang aswang na pumatay sa kaibigan ko. Kaya naman ipaparanas ko sa iyo ang ginawa mo sa kanya. Wika ni Agustin. Hinagis nito ang aswang papasok sa kuweba. Nagtuos ang dalawa ngunit hindi hamak na mas malakas si Agustin. Habang papalapit ang binata sa ika-ikang si Comrade, naguusal ito ng dasal. Maya-maya pa napasuka ng iba't ibang insekto ang nilalang. Nangihina na ang aswang ngunit mas lalo itong pinahihirapan ni Agustin. Nagihingalo na si Comrade. Gumapang ito palapit kay Agustin ngunit sinipa yon ng binata. Patayin mo na ako. Huwag mo na akong pahirapan pa. Doon din naman ang diretsyo ko. Kaya tuluyan mo na ako. Pagmamakaawa ni komrad Yan ba ang hiling mo? Sige, ibibigay ko. Mabilis naman akong kausap eh. Tugo ni Agustin. Dinampot ng binata ang espada. Walang habas na pinugot nito ang ulo ng nilalang. Matapos mapatay ang aswang ay sinulog nito ang katawan sa loob ng kuweba. Buhat ng araw na yon, nawala na ang hinagbis sa puso ni Agustin. Namuhay ito ng payapa at kahit kailan. Walang nakakaalam sa kanyang ginawa. Kahit sariling pamilya, hindi nalaman ang lihim ni Agustin sa kasalukuyan. May sarili ng pamilya ang binata. Namumuhay ng payapa sa mina ng lupain. Magpasa hanggang ngayon ay nasa kanya pa din ang pamanang espada. Itinatago niya ito. Nagpasya si Agustin na hanggang kamatayan ay dadalin niya ang pamanang espada Nitandang Tandang Alon. Ang susunod nating kwento ay mula sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang Adam. Walang eksaktong taon. Maynila Nagtatrabaho si Adam sa isang convenience store sa Maynila. Apat na taon na itong nagtatrabaho doon. Maraming tao ang nasa convenience store na ito, lalo na sa tanghali. Silang dalawa ni Caleb ang palaging magkasama kapag nagbabantay ng tindahan. At kagaya ng ibang convenience store, may mga pulubiring nakatambay sa labas ng tindahan nila. Madalas nga ay doon sila sa tapat ng pinto, nangihingi ng limos sa mga paparating na customer. Naawa nga si Caleb sa kanila, gunit minsan ay nagdududa din. Minsan ay pumapasok sa tindahan ang ibang bata at mabilis na lumalabas. Hindi niya tuloy alam kung may ninakaw ba ang mga ito mula sa kanila. Isang gabi habang maraming tao ang bumibili sa tindahan, may napansin silang tatlong pulube na bago sa kanilang paningin. Tagad nila itong napansin kasi naman talagang humaharang ito sa tapat ng pintuan. Napapasukan ng mga tao. Sa sobrang sangsang pa ng amoy nila. Kaya yung ibang mamimili ay hindi na lamang tumutuloy dahil nga sa amoy. Bukod dito, may karga-karga yung isang babae na bagong silang payata na bata. At tila may kakaibang sakit. Kakaiba yung itsura nito. Payat at tila wala ng dugong dumadaloy sa katawan na. Halos gray na ang kulay ng balat ng bata. Kung iisipin nga ay mas mananaig ang takot kesa sa awa mo para sa bata. Isang maulan na gabi. Doon na umangal si Adam tungkol sa mga bagong pulubing nakatambay sa labas. Ano ba yan? Simula nang dumating yung tatlong pulubi na yan, umuunti na yung mga customer natin. Ha. Wala na tuloy kita yung shop. Baka tayo pa ang mapagalita ng boss natin yan. Wika ni Adam Kaya kausapin ko na lang sila. Bibigyan ko na makakain. Baka sakaling umalis na sila dyan. Tugo ni Caleb Sige pare, subukan mo nga. Kapag hindi gumana, ako na ang kakausap sa mga yan. Muling wika ni Adam Nagdala si Caleb ng isang plastic bag na may lamang saging, mga chichirya, biskwit at inumin. Lumabas ito at kinausap ang mga pulube. Alola, ito po para sa inyo. Mga pagkain na kasya na para sa isang araw. Wika ni Caleb. Ako, salamat iha. Halos apat na araw na po kaming hindi kumakain. Napakalaking bagay na po ito para sa amin. Tugo ng matandang pulube. Inabot ni Kalib sa kanila ang plastic bag. Ah, uh, Ale, May hilingin lang po sana akong pabor. Wika ni Kalib. Ano ba yan, iha? Tanong na matanda. Pwede po ba kayong umalis dito? Simula po kasi nang dumating kayo dito, nabawasan na po yung mga namimili sa tindahan namin eh. Tugo ni Caleb. Maaari bang pagtila na lang ng ulan iho Wala na kasi kaming ibang masisilongan kapag umalis kami dito. Pakiusap na matanda. Ayos lang naman po. Umusog na lang po kayo sa may gilid para po hindi nyo maharangan yung pintuan. Tugo ng pinata. Nang makausog ang tatlo, umalis na si Caleb at muling pumasok sa loob. Huwag muna natin silang palisin pare. Nakakaawa naman eh. Ang sabi nila, pag tila ng ulan aalis na sila. Wika ni Caleb. Ano ka ba naman Caleb? Naniniwala ka ba talaga na aalis yung mga yan? Yan ang problema sa'yo eh. Masyado ka mabait. Subukan mo naman maging mahigpit minsan. Ako na nga ang kakausap. Tugo ni Adam. Nag-aalala si Caleb para sa mga pulubing nasa labas. Mabait naman si Adam at sadyang wala lang talagang pasensya narinig ni Caleb ang pagtatalo nila sa labas, kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Kalaunan, nakita niyang tinulak ni Adam ang matandang babae. Sa kanya narinig ang pagtataas ng boses ni Adam. Dali-dali namang lumabas si Caleb. Ano ba Adam? Patilain mo muna yung ulan. Sinabi naman nilang aalis sila eh wika ni Caleb. Salamat na lang, iho. Aalis na lang kami. Salamat sa pagkain. Naway pagpalaing ka ng may kapal. Wika ng matanda. Karga ang bata ay umalis sila habang umuulan. Nang makapasok ang dalawa sa tindahan, kagad na hinarap ni Caleb si Adam. Ano ba tol? Wala ka na bang respeto sa iba? Lalo na sa mga matatanda? Tanong ni Caleb. Makikita mo rin ang resulta ng ginawa ko tol. Manahimik ka na nga lang. Tugo ni Adam. Ilang linggo lamang ang nakalipas ay muling dumami ang mga tao na bumibili sa convenience store. Kita mo na pare, Isang linggo pa lang ang dami na nating customer ulit. Matuto ka kasi sa akin, Caleb. Pagyayabang ni Adam. Napailing na lamang si Caleb sa sinabi ng kaibigan. Habang pinagpapatuloy ang pagbabalot ng mga gamit at pagkain binili ng mga tao. Ikaw muna dito pre ah. Magsisiyar lang muna ako ng mabilis. Wika ni Adam. Ilang segundo lang ang lumipas. Halos wala ng tao sa tindahan. Nang marinig niyang sumigaw si Adam, nakita niya itong hinihingal sa harapan niya. Oh, anong nangyari? Tanong ni Caleb. Y y y yung babae pare, yung babae, naroon, naroon sa CR pare tugon ni Adam. Napailing na lamang si Caleb at naglakad papunta sa CR. Tinitigan niya ang bawat parte ng banyo. Wala naman itong nakita. may ata ako pare. Wala namang tao roon. Wi ka ni Caleb. Meron nga pare. Meron nga ako nakita pagpupumilit ni Adam. Wala nga. Dinignan ko na lahat. O oh, may mga tao na. Ayusin mo nga yung sarili mo. Muling wika ni Caleb. Habang parami ng parami ng tao ay mas naging abala sila sa pagseserbisyo dito. Hindi nila na malaya na hating gabi na pala. Ah pare, Uuwi lang ako saglit sa amin. Malapit lang naman yung bahay namin dito eh. Magiging mabilis lang. Kukunin ko lang yung wallet ko at nakakalimutan ko kasi. Pagpapaalam ni Caleb. Sige pare, walang problema. Ako na ang bahala dito. Tugo ni Adam. Lumabas si Caleb sa tindahan nila. Tumawid sa maliit na tulay papunta sa kanila. Madilim na noon at wala ng ingay sa kalsada kaya naman kumakabog ang dibdib ng pinata. Habang tumatawid sa tulay, naalala niya ang balita tungkol dito. Bago lamang, may isang matandang babae at dalawang lalaking namatay. Ang isa dito ay sanggol. Habang yung isang lalaki naman ay nasa sampung taong gulang pa lamang. Natagpuan ng kanilang bangkay na palutang-lutang. Naalala tuloy ni Kalib yung mga pulubing pinalayas ni Adam. Sa labas ng convenience store nung umuulan. Sa isip ng binata. Nakakaawa. Kumusta na kaya ang kalagayan nila? Nang makarating si Kalib sa tahanan. Kagad niyang hinanap ang pitaka. Dali-dali niya naman itong nakita sa gilid lamang ng mesa sa kwarto niya. Kaagad umalis si Caleb sa tahanan. Sinigurado niyang lock ang pinto bago tuluyang umalis. Nang makapasok muli sa tindahan, kagad niyang nakita ang nanginginig sa takot na si Adam. Nakaupo ito sa sulok ng tindahan habang nakayakap sa tuhod kagad naman itong nilapitan ng binata Hais ka lang ba pare? Bat parang takot na takot ka. Tanong ni Caleb. Pa pa pare, sinasabi ko sa iyo, nakita ko yung yung mga pulubing pinalayas ko dito nung nakaraang linggo. Wala na silang ulo. Tsaka parang basang-basa yung itsura nila. Tugo ni Adam Nasa isip mo lang yan Adam Siguro konsensya ka sa ginawa mong Pagpapalis sa kanila Nung nakaraan Kaya siguro Guni-guni mo lang yan Muling wika ni Caleb Sunod-sunod namang pagtango Ang ginawa ni Adam Tumayo siya at pinunasan ng pawis nang maging maayos na ang kalagayan ni Adam, bumili na lamang sila ng makakain sa pinagtatrabahuhan. Umupo sila sa mga silyang nakalagay sa loob ng tindahan at doon kumain. Hindi na binanggit ni Adam ang nangyari sa kanya. Ayaw na niyang maalala pa ang lahat ng iyon. Nang sumunod na araw, may malaking binalita si Adam kay Caleb. Pare, pare! Uwi ni Adam. O pare, bakit ba? Tanong ni Caleb. Good news pare, magkakaanak na kami ng misis ko. Buntis na siya pare. Tugo ni Adam. Talaga pare, edi congrats. Congrats wika ni Caleb. Salamat pare ah. Alam mo namang matagal ko nang gustong magkaanak. Akala ko nga hindi namang yayari to eh. Wika ni Adam. Eh sabi ko naman sa'yo pare, pagtiwala ka lang. Pero nag-aalala lang ako. Saan naman Pare. Mag-isa lang kasi yung misis ko ngayon pare, baka mapano. Tapos, gabi pa naman yung trabaho ko dito. edi di, mo na lang yung kapatid mo pare. Sigurado akong papayag yun. Malapit naman yung asawa at kapatid na babae mo, hindi ba? Oo nga no. Sige pare, tatawagan ko muna pag-uusap ng dalawa. Napatango na lamang si Caleb. Pinagpatuloy ang pagtingin sa mga paninda kung meron bang wala. Maya-maya ay lumapit na muli sa kanya si Adam. Pumahig na siya pare. Ay no, sabi ko naman sa iyo eh, papayag yan. Pag-uusap ng dalawa. Mag-aalas tres na ng umaga. Nang makarinig sila na tumunog ang pintuan ng shop. Kagad silang napalingon. Ngunit wala namang pumasok. Lumabas pa si Caleb at tinignan ang paligid ngunit wala talagang tao. Napag-isip-isip nila na baka hangin lamang dahil malakas ang hangin sa labas. Nang muling tumunog ang pintuan, wala pa rin tao. Nagtataka na sila ngunit hindi nila yon pinansin. Nagkatinginan na, na lamang sila at napabuntong hininga. Lumipas ang ilang minuto nang tumunog na naman ito. Ngunit sa pagkakataong yon, may batang pumasok. Marumi ang suot. May tumutulo pang gray na halos itim na likido mula sa damit. Basang-basa ito at nakatingin sa hilera ng mga chichirya. Kaagad na kumunot ang noo ni Adam. Inisip niyang maglilinis na naman siya. Kakalinis pa lamang niya kasi ng sahig. At dahil sa batang ito ay uulitin niya na naman. Pinuntahan ng binata ang bata. Nang makalapit ay kagad niyang naamoy ang masangsang naamoy. Hoy bata, bakit ka nandito? Tanong ni Adam, pero hindi man lamang siya pinansin ng bata. Ah kuya, gusto ko po sanang bumili. Kutom na po ko kaso… Kaso ano? Wala po akong pera. E di kung ganun, umalis ka na dito. Dinudumihan mo yung sahig namin eh. Saka napakabaho mo. Ah. Baka may mga umatras na customer na naman dahil sa amoy mo. Doon lamang tumingin ang bata sa kanya. Naligas ang buong katawan ni Adam. Hindi siya makapagsalita at talagang bukang buka ang mata. Pagkalingon ng bata, tumambad ang mukha nito na may niluluhang itim na likido. Magulo ang buhok at talagang mahahalata mong hindi kumakain. Napakapayat at kitang kita na ang buto sa muka. Nanaig ang takot kesa sa awa kay Adam. Hindi ito nakagalaw hanggang sa makaalis ang bata. Ilang segundo lamang ay sumulpot na si Caleb sa tabi niya. Hoy pare, tulala ka na naman eh. Nagugutom ka ba at nakatingin ka lang sa mga paggain? Alam mo, eh pwede ka namang bumili. Uy ka ni Caleb y y y y Yung bata pare. Bata? Sinong bata Adam? Wala naman ako nakite. eh. Yung pumasok nung tumunog yung pintuan, nakakatakot yung itsura niya pare wika ni Adam. Ay hey pare, nababaliw ka na ba? Seryoso at may halong galit na sabi ni Caleb sa kaibigan. Huwag ka magbibiro ng ganyan pare. Alas tres na ngayon ng umagaw. Oh. Kaya ayaw ko ng ganyang biro. Wala namang puwasok na bata nung tumunog yung pintuan eh. Di ba sabi ko sa'yo, hangin lang yun. Dagdag ni Kalib. Wala ka talagang nakita pare? Tanong ni Adam. Wala nga pare. Makaalis na nga. Ang pangit mong kausap eh. Ayusin mo nga yung ugali mo pare. Tugo ni Caleb. Naglakad papalayo ang binata at saka naman napatingin sa paligid si Adam wala na. Wala na ang mga itim na likidong nasa sahig kani kanina lang. Nawala na rin ang masangsang na amoy ng bata. Nang pumunta sa isang kwarto kung saan nakikita ang mga recording galing sa CCTV, nakita niya na bumukas ang pinto ng siya. Ngunit ang nasa video, wala palang pumasok na bata. Kahit anino ng kanyang nakausap na bata ay eh hindi niya nakita. Nakita din ito ang sarili na naglakad papalapit sa hilera ng chichirya at parang nakikipag-usap sa hangin. Teka, nasa na ba yung batang yun? H hindi ako pwedeng magkamali. Nakita ko talaga yung bata. May nakita ako. Wika ni Adam sa sarili. Inulit ng inulit ni Adam ang video pero kahit anong pilit. Talagang hangin lamang ang kinakausap niya. Talagang walang ang bata na pumasok sa pintuan ng shop. Napasabunot na lamang sa ulo at napayak. Eh, eh, hindi naman ako nagdodroga. Hindi rin ako nakainom ng oras na yan. Nasaan na ba kasi yung batang yun? Pinaglalaroan ba ako ng mga yun? Wika ni Adam sa sarili. Pagkalabas ng binata ay hindi niya makita si Caleb. Lumabas ito at sinubukang hanapin ang kaibigan sa labas. Naisip niya na baka sumama talaga ang loob nito sa sinabi niya kanina. Nang papasok na sana sa tindahan, nakarinig siya ng pagaspas na tila galing sa malaking ibon. At nang lumingon ito sa likuran, Tumigil ang tunog. Sa totoo lamang ay kalat na rin sa lugan na ito ang kwento ng mga aswang at manananggal. Kaya talaga namang kumabog ang dibdib niya. Mabilis itong tumakbo papasok at dumiretsyo sa likod ng counter. Naghintay na lamang siya kay Kalib habang nagbabasa ng libro. Nang tumunog ang pintuan, doon niya nakita si Kalib na papasok dali-dali niya itong nilapitan. Uy pare, pasensya ka na sa mga sinabi ko kanina. May nakita talaga ako eh. Akala ko nga nakita mo rin. Uy ka ni Adam. Pare, ayos ka lang ba? Tanong ni Caleb. Oo pare, Nagsasorry lang ako sa nangyari kanina. Sana hindi ka nagalit pare ah. Tugo ni Adam Pare, kanina pa ako nasa labas. Huli kitang nakita nung lumabas ako sa pintuan pare ah. May kinausap kasi ako sa cellphone ko. Tumawag si mama kaya ngayon lang ako. Sasabihin ko sana na walang tao sa labas. Wika ni Caleb Eh sino yung kumausap sa akin kanina? Tanong ni Adam. Ewan ko sa'yo pare. Nakainom ka ba ngayon? Tugo ni Caleb. Hindi naman pare. Bahala ka nga dyan pare. Basta sinasabi ko sa sa'yo. Hindi ako yung kausap mo muling wika ni Caleb. Napailing na pumesto muli si Caleb sa lamesa. Saka tinuloy ang pagkain ng noodles. Walong buwan ang lumipas. Walong buwan na ring buntis ang asawa ni Adam. Malaki na ang tiyan. Hanggang sa isang malalim na gabi ay nakatanggap ng tawag si Adam mula sa asawa. O mahal, bakit napatawag ka? Tanong ni Adam. Sinagot siya ng asawa ng sigaw. nag si Adam at kalaunan ay nagsalita na ang asawa. Adam, pinaganak na ako. Wika ng asawa. Binaba ni Adam ang tawag mabilis itong nagpaalam kay Caleb at patakbong pumunta sa tahanan narinig niya ang asawa na sumisigaw pagkapasok niya ay naroon na ang isang babae nagpapaanak sa kanyang asawa isang malakas na sigaw ang bumalot sa kabuuan ng tahimik na gabi pagkaraan ng ilang minuto narinig na nila ang pag pagatungal ng bata Ngunit nagtataka si Adam kung bakit hindi nagsalita ang nagpapanak. Nakatitig lamang ito sa umiiyak niyang bagong silang nanak. May matinding takot sa mga mata. Sumilip siya at tinignan ng anak. Maging siya ay napatigil at hindi nakapagsalita. Ang nasa harapan niya ngayon ay bagong silang na bata. Mas malaki ang mata kesa sa normal na mata ng isang tao. Gray ang kulay ng balat. May mga ngiping matutulis. Napakatangos ng ilong. Napaatras ito sa itsura ng anak. Nararamdaman ko ang negatibong enerhiyang dinadala ng batang ito. Wika ng nagpanak sa asawa. Tagad niyang inabot ang bata kay Adam at dali-daling umalis. Napatitig muli si Adam sa bata. Itinabi niya ito sa asawa. Ngunit hindi kagaya niya. Niyakap ng asawa ang anak nila. Anak pa rin natin siya, Adam. Matagal nating minimiting magkaroon ng anak. Hindi natin siya pwedeng itakwil wika ng asawa ni Adam. Lumabas ito ng tahanan at nakarinig muli ng pagaspas ng pakpak. Lumingon siya sa direksyon. Nakita niya ang isang maliit na itim na paru-paro. Kakaiba, ang lakas ng tulog ng pakpak niya kahit maliit siya. Wika ni Adam sa sarili. Sinundan niya ito at nakarating siya sa isang maliit na kubo sa gitna ng kakawian. Pumasok ito at nakakita ng babae. Pamilyar sa kanya yung matandang babaeng nasa harapan. Mahaba ang buhok at kung hindi siya nagkakamali. Ito yung pulubing nasa harapan ng tindahan nila. Pabusta na ang anak mo, iho tanong na matandang babae habang nakakalokong nakangiti. Nakapikit ang mga mata at parang dinadasalan ang lamesang altar na nasa harapan. Teka, may kinalamang ka dito ano? Tanong ni Adam. <laughs> Anong sa tingin mo? tugo na matandang babae. Humalakhak ito ng malakas at tinignan si Adam. Matay ang aking apo dahil sa ulan na yon, iho. Wala kang awa. Hindi mo na lang talaga pinatigil ang ulan bago mo kami pinalis. Wika ng matanda. Anong ginawa mo sa anak ko? Tanong ni Adam. Di mo pa ba nakita? O sadyang bulag ka lang talaga iho? Tugo ng matanda. Pero bakit? Bakit siya? Hindi ba dapat ako ang ginantihan ninyo? Wika ni Adam. Eh bakit? Ako ba ang namatay sa ulan? Hindi ba't kakasabi ko lang na ang apo ko ang namatay? tugo ng matanda. Pero dahil sa ginawa mo, sinira mo yung kinabukasan ng anak ko. Buling wika ni Adam. Sinira mo rin naman ang kinabukasan ng apo ko. Hindi ba't may karapatan rin akong sirain ang kinabukasan ng anak mo? Tugo ng matanda. Napaluhod na lamang si Adam. Wala itong magawa kundi humagulgol. Kung hindi mo sana kami pinales, hindi sana nagkagano ng itsura ng anak mo. Kahit iyakan mo pa ako ng isang galong luha, hindi ko na magagawang alisin ang sumpa. Pagbayaran mo ang lahat ng iyong kasamaan at sana'y magdusa lalo ang anak mo. Wika na matanda. Hanggang sa halakhak na lamang ang huling narinig ni Adam bago tuluyang nawala ang matandang babae at pagsisisi na lamang ang huli niyang naramdaman. Nagpapasalamat nga pala ako sa nagpadala ng ating kwento. Nawa ay nagustuhan niyo ang inyong napakinggan. Ang opinyon ko lamang sa kwentong ito. Para sa akin lang no. Wala namang bayad ang pagiging mabuting tao. Libre lang naman na umunawa sa iba. Kaya katulad sa ating kwento. Ituring nating tao ang lahat ng nakakasalamuha natin. Kahit anong antas, kulay o itsura. Tao sila. Kaya kailangan maging makatao. Muli, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa ating channel nawa ay patuloy niyong suportahan at pakinggan ang ating mga kwento. Hanggang sa muling pakikinig, paalam.